Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Fifi Starr. And for today's video, ito yung gagawin natin na look. So this is watermelon look. Tagpakwan na. So yan, tagpakwan. So pakwan is season. Season ng pakwan ngayon. Tama ba? Pero sabi ko, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga ginamit ko, kung paano ko ito ginawa, just keep on watching. At kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi updated sa aking uploads. Tara na! So, mag-start tayo sa eyebrow. And then, ang gagamitin ko is yung sabon. Sabon to na Irish Spring. Bango siya guys. Tapos, sprayan lang natin siya and ang anything na mist na meron kayo. Para makuha natin yung product. Tapos, yung dulo nitong spoolie, gaganan lang natin. See, di ba? Ang ganda. So, yan. After nyan, magko-concealer na ako ng aking eyebrow. And then, ang gagamitin ko is from Sassy Lady Full Cover Concealer A20 Highlight. Ayan siya guys. Gamitin ko na rin siyang pang prime or pang base ng ating eyeshadow. So, papowderan ko lang siya. Gamit tong EV Advanced Contour Shade and Highlight. So, sa kabila ganun din at off camera ko siya gagawin. So, yun guys. And then, ang gagamitin natin na eyeshadow palette is from Beauty Glaze again. Blending is the key. So, kailangan talaga matagal yung pag-blend. Kung wala kang tiyaga, ay, naku dahi. Pangit yung gawa mo. So, kailangan talaga. Ayan na guys. So, after ilang minutes, ayan, medyo satisfied naman ako sa aking tawag na? Ito yan. After that, ang dami kong breakout guys. So, pagyawat ko. So, hindi ko alam bakit. So, ewan ko, yung mga napapanood ko rin na vlogger, beauty vlogger. And nag-breakout din sila. After that, kunin natin yung red. Lagay lang natin dito. So, yun na guys, yung ating eyeshadow. And then, after that, patay ba? Parang hindi pantay sa TV. Ay, sana. Mukhang bagong gising, pero kakaligo ko lang. Kakaligo ko lang, may halata. So, yan. Pe-prep ko lang yung face ko and then I will be back. So, yan. Na-cleanse ko na and then na-moisturize ko na ating face. So, magpa-primer tayo. Gagamitin na itong Curline Blur Stick. After that, mag-corrector tayo. At ang gagamitin natin na color corrector is ito. Choose Soft Matte Lip and Cheek Cream ni Glam Skin Manila. So, pakamay ko lang. Ayan. Tapos na. Ito, final powder. Every glow. Set natin yung powder. Ay, set natin yung lipstick na nilagay natin o yung
for the makeup base, paghahaluin ko lang tong crayons and then BTLA liquid foundation. Itong crayons BB cream. So ito kasi natural beauty and then ito is butterscotch. So ito light and then ito medyo dark. So di ko na siya kakulay. Medyo pumuti ata. Paghahaluin lang natin siya. At ang gagamitin nating concealer is from Kylie, yung pimple concealer. Shade ko is natural. So for the powder is ito namang nichito ulit yung gagamitin natin. Yung gilid or yung pinaka-outer ng ating face. So, gagamitin natin itong Glam Manila Just Blend Mineral Loose Powder, shade tan. So, set natin yung gilid. Parang magiging contour na din siya. Hindi pa tayo tapos sa ating eyeshadow. Babalik tayo kay Beauty Crease. At kukunin natin itong parang green. So for the liquid eyeliner, ayan, mag-eyeliner tayo at gagamitin natin itong Slick Shower. So off camera ko na ilalagay. Kinakabahan ako. Ayan na yung ating eyeliner. Hindi ko nilagyan ng wing. Lagyan natin siya ng parang buto-buto kasi nga parang pakwan siya. I'm using the Nichido white eyeliner pencil for the waterline. For the lower lash mascara, I'm using the Sunshine Thick Lash in the shade of brown. I'm also using the same mascara for the upper lashes. I'm using the BTLA eyelash curler. So 199 pesos lang to guys and very matibay. Highly recommended. Kabit ko lang ang aking false eyelashes and I will be back. So guys, nag-voice over na ako dahil napakaingay yung electric fan ko dyan at napakainit. Nairita ako habang ini-edit ko. Sorry na guys. So, maski kayo baka mairita rin kayo pag pinanood nyo pag hindi pa ako nag-voice over. So, I'm using the eyebrow pomade ng Glam Manila in the shade of dark brown. So, lalagyan ko lang yung mga empty eyebrow part ko. Ayan. For the highlighter, gagamitin natin ang Vice Cosmetics na Awra Glow in the shade Shimmering. For the blush on, gagamitin natin ang nude blush ni Will in the shade of 01. So, lalagyan ko lang ng highlight yung aking baba. Ano ba tawag dyan? Cheek. Lower contour. And nalagyan ko na lang din yung nose ko para ma-highlight naman. For the lip liner, ayan. Itong Everbelena matte lip liner. So, hindi ko alam yung shade niya. Sorry guys. Sa gitna, kunin natin tong matte liquid lipstick ng Kylie. Gotta go. So, kuhanin ko lang din tong Luxury Soft Matte Lipstick ni Glam Manila, shade Manila. Tapos, gamit lang po tayo ng Kylie Stain Gloss. Yan, and then after that, mag-spray lang ako ng Glam Manila na mist, facial mist, yung aloe vera. And I will be back.
Ito na guys yung ating final look, and thank you for watching. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and share. At kung di pa napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para laging updated sa aking upload. So, see you in my next video. Bye!